Kinwari nga. Ayan man. Mapapasubo yata yun sa kabundukan ha. Kaya nga eh. Grabe. Puro renta. Ito mo yung bago. Mag-road na karoon. Ito yung road na karoon. Tapos eh, ano yung buhayofw para Taif. Tamam, Al-Riyadh, Taif, Makkah. Mapupunta yata ako sa kabundukan ha. Punta kami Taif. Punta kami ng Taif. Dawar-dawar. Ayan mga guys, kabundukan ito. Papunta ng Taif, Saudi Arabia. Ito ba yun? Plato. Kasi kayo naman dyan, tubos na. Libre naman daw pagkain. Ano ba yan? Libre nga tubos. Pilipino po daw, 3 meal. Hindi may almusal. Malapit na kami guys sa Mount Everest.